Alas 4 pa lang ng hapon dito sa Bicol. Sobrang lakas ng ulan. So, eksaktong alas 4 biglang bumuhos yung ulan. Ito wala pang 2 minuto, yung pagbuhos niya baha na kaagad. Bukod sa malakas ang ulan, napakalakas pa ng hangin. Biglang lumakas yung ulan kasabay biglang bumugso yung malakas na hangin kasabay yung malakas na ulan. Ito, minutes pa lang, 2 minutes to 3 minutes, baha na kaagad dito sa tapat ng kubo ko. So expected na yung tubig is papasok dito sa loob ng kubo. Sana wag naman. Guys, ito na ngayon yung bahay ko. After 14 hours, hanggang ngayon binabayo pa rin kami ng bagyo. Ito guys, pakita ko lang sa inyo kung ano nangyayari dito sa amin. Sobrang lakas ng hangin guys. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung napakalakas na hangin. Ito, yung saging, yung mga halaman, nagkatumba-tumba. So, yung mga tanim kong halaman nawala na, natumba na lahat. Anong yun dito? Bakit naman okay ito? Ato guys, napakaliwanag na dito. Lahat, halos wala nang, ito yung gate ko. Walang makapasok kasi sarado. Dito naman sa likod ko guys, maliwanag na maliwanag. Nanginoclock na ng umaga, simula alas 2 ng hapon kahapon until now 9 o'clock ng umaga, yung ulan hindi nagbabago. Although nabawasan yung lakas ng hangin, pero sobrang lakas pa rin niya. Nakakatakot sobra. Hindi naman siya bumaba na kasi mayroon ng drainage dito sa paligid ng bahay. Hindi katulad dati na kapag umulan ng konti, talagang pumapasok sa bahay yung tubig. Halos mabali yung mga ano ng niyog. Mahina na yung hangin guys, kagabi sobrang talagang nakakatakot. Halos lahat ng tao dito hindi nakatulog or talagang hindi matutulog dahil sa takot ng bagyo. Wala na kaming balita kung nasaan na yung bagyo ngayon. Kasi walang communication, walang radyo, walang balita. Kahit ano wala. Yung mga kahoy nagkatumba-tumba. Alas 6 pa lang nagsisimulan na kaming
magano ng mga nasirang halaman, mga kahoy na natumba sa kalsada. Inalis na namin yung mga nakaharang. Pero yung hangin hindi nagbabago, syempre nakakatakot pa din. Kaya thank you na lang sa Panginoon kasi yung kubo ko hindi man lang nagalaw kahit na isa. Kaya na nagpapasalamat ako kasi bago ako malis dito kagabi, pumunta ako sa bahay ni nanay. Nagdasal ako, sabi ko kay Lord na lagyan niya ng shield yung bahay kubo ko. Kaya yun, pag gising, palagi ko naman siyang tinatanong kasi halos kapitbahay ko na naman yung nanay ko. Halos from time to time tinatanong ko siya, parang wala man lang nagagalaw. Kaya naisip ko na nilagyan talaga ng shield ni Jesus Christ yung kubo ko. Yung ibang mga kubo nagkasira-sira, yung sa akin lang yung hindi. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord na dininig niya yung dasal ko. Yung mga halaman ko sa harap, ito na katumba-tumba. So pinutol ko lang, pwede naman siyang itanim ulit para hindi masayang. Ito, tumba na ito, nilagyan ko lang ng kahoy. Yan, patumba pa nga. So babaguhin ko na lang mamaya. Halos lahat natumba na. Yung papaya, mangga, santol, lahat natumba. Maganda pa rin yung kubo ko after Typhoon Kisoy. Walang nabago maliban sa garden na medyo lumiwanag ng konti kasi naputol yung mga halaman. Pero yung kubo ko intact pa rin siya. At yung white rock stone garden still the same, maganda pa rin. The most beautiful third world, a tiny kubo in the world.